Baita, judan pananggut ray trabaho, uy. Ano naman ang tato kabuhi? Ako sang atuan akong tuba, be. Ako sa itong sambutan. Atun ako. Pre! Ay, pre! Ano ka ito, pre? Nanggut ko, pre. Kaya ako lagi itong advisan. Yan sa tika, pre. Sige, pre. Karoon pa. Nanggut ka. Ako nakawata na yung tubo ugma sa buntag. Panitan ako kuha sa pagulong. Radyo rin sanggutan. Bobo rin kayo. What? Kuraning hagdanan. Sakit ang tod sa tiguang. Ang tawag akong sukungat to. Sakasa ko. Tao na dyan na kong sugong. Ugma, puno na dyan ni. One day later. Turang sangkutan ni Pardimal. Murag mo dyan na kayong putang aghabdan. At try tison man dun tawa na ito. Mga magigit na aghabdan. Iming dyan kayo ni. Wala dyan tao. Karuntan taon. Mana mo dyan na siya kayang siyang ubon. Karon biya ko ng iming. Kuhaan ako. Iming. Mias ba ay? Pure juga kayo. Kung nang ibalik mo sa mani naman dito ng tataod. One hour later. So, na akong tuwa ba? Puno na dito turun. Guru hasti ho gaya. Wala sulod. Nawa, mga suludan eh. Duda juga ito ah. Pari dyan nagkuhaan. Kaya nakitaan ko niya gahapon. Kanab na ko. Wala na eh. Wala po dito ba?